Ano ang tunay na kwento ng Bahala Na Gang? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Jepoy TV. Ngayong araw ay sama-sama tayong magbalik tanaw sa tunay na kwento ng BNG o ang Bahala Na Gang. Kaya naman kung ready ka na, simulan na natin. Unang tanong ay ano ba ang Bahala Na Gang? Ang BNG ay isang street gang sa Pinas at umabot hanggang Estados Unidos na itinatag sa Sampaloc, Manila noong 1940 na pinamunuan ni Divino Talastas. Si Divino ay ipinanganak noong 1920 at Tubong, Bulacan. Subalit bago pa man mabuo ang grupong ito, ang kanyang kapatid na si Alias Emong ay kinatatakutan na sa kanilang lugar sa edad na 14 anyos dahil sa kahusayan nito sa pakikipaglaban at pagtarget pati na pagpatay sa opisyal ng kapulisan. Kaya naman naging dahilan nito ng maaga niyang problema sa mga otoridad nang siya ay maaresto at gulpihin ng mga ito. Ngunit matapos niyang makalaya, siya ay naging kaaway at kalaban ng mga otoridad dahil nga sa murang edad nito ay napakaraming opisyal ng kapulisan ang kanyang napaslang. Subalit hindi rin nagtagal ay natunton ng mga otoridad ang kinaroroonan ni Alias Emong kung saan sa lugar ding iyon ay napatay siya sa edad na 15 anyos. Nasaksihan ng kanyang 5 taong gulang na brother kung paano pinagbabaril sa katawan ng kapulisan si Emong at marami ang nagsasabi na ang ginawang pagpatay kay Emong ay overkill. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang nakababatang kapatid ay kalaunan naging radio announcer noong dekada 80 na siya namang nagsalita hinggil sa nangyari. Matapos ang pagpanaw ni Emong ay nagkaroon ng labanan sa teritoryo kung sino ang dapat na mamuno at isa na nga dito ang kanilang kalaban na Sige Sige Gang na nais kontrolin ang kanilang baluarte. Kaya naman para labanan ang nasabing grupo ay bumuo si Divino ng grupo na tinatawag na Bahala Na Gang kung saan ang pangalang ito ay hango sa isang night bar sa Sampaloc na Bahala Na Bar. Kilala ang lugar bilang isang meeting place ng mga siga at kilalang mga tao sa kanilang lugar. At di nagtagal ay nakakuha siya ng respeto dito dahil sa kanyang kasanayan sa pakikipaglaban at ang grupo ay kinabibilangan ng mga dating taga-suporta ni Emong. Ang layunin ng grupo ay para protektahan ng bawat isa laban sa iba pang mga grupo o gang sa kanilang lugar at sa huling bahagi ng 1960, ang ilan sa mga miyembro nito ay lumipad sa ilang lugar sa Estados Unidos, partikular na sa San Francisco. Sa lugar na ito ay sinasabing unang nabuo ang kanilang chapter sa Amerika at dahil wala silang proseso sa pagtanggap sa mga taong naisumanib sa kanila, ay mabilis itong kumalat na para bang apoy. Bukod pa dyan ay umabot na din sa San Diego, Sacramento at Las Vegas ang kanilang grupo na siya ring naging dahilan upang mas dumami ang mga miyembro nito na gumagawa ng mga iligal na gawain. Sa kalaunan ay naaresto naman si Divino at nakulong sa Iwahig dahil sa ilang krimen na kinasasangkutan niya at ng kanyang grupo. Siya ay naging isang mayor sa Iwahig at habang siya ay nakakulong, ay dito na niya isinalaysay ang kwento ng kanyang buhay sa iba pang mga preso maging sa kanyang mga taga-suporta sa loob ng bilangguan. Subalit siya ay dinukot ng mga armadong grupo habang siya ay nakakulong noong 1978 at kalaunan ay natagpuan ang kanyang katawan sa loob ng isang sako na palutang-lutang sa isang ilog at sinasabing pinahirapan muna siya bago pinatay. Pinaniniwalaan naman na ito ay may kaugnayan sa isang trabahong hindi niya natapos sa isang may impluwensyang tao. Gayunpaman kahit na siya ay nasawi ay patuloy pa din sa pagdami ang mga miyembro ng BNG sa Pinas pati na sa ilang kulungan sa ating bansa at sa katunayan noong 2012 ay umabot sa 800 ang bilang ng miyembro sa maximum compound ng Bilibid Prison at patuloy pang tumataas. Ngayong alam mo na kung ano ang tunay na kwento ng Bahala Na Gang, ay ano ang masasabi mo tungkol dito? Comment down below.